pupustahan tayo, magbabalikan din yan para lang yan sa fame. Sabi ko, sige, pupusta ko, lapad ko, 1 Usap-usapan ngayon ang pakikipagpustahan ni Jerry Andres sa isang netizen. Matatanda ang binanggit niya ito sa kanyang vlog na may isang netizen na nakipagpustahan sa kanya. Ayon sa netizen na ito, ipupusta ko 10k ko, magbabalikan sila. Naagad namang nireplyan ni Jerry Andres noon at pinustahan niya ito ng 1 milyon. Isang netizen naman ang nagtanong kay Jerry Andres, sa tingin mo, ipapatalo ni at Jerry Andres ang 1M niya? Makikipagbalikan pa ba siya? Ang tweet nga na ito ng isang netizen ay nakapukaw ng atensyon ni John Gutierrez at agad niya itong nireplyan. Ayon sa kanya, 1M is greater than happy family. Think about that one. At tinag nga niya si Jerry Andres at ang netizen na nag-tweet ito. Dahil nga sa reply ni John Gutierrez sa tweet ng isang netizen ay nabuhay na naman ang mga basher niya at ang mga makajolay at lalo na ang mga sumusuporta kay Jerry Andres. Ayon nga sa ilang mga netizen, "Be, hindi mo ba napanood new vlog ni Malabs? Sabi pa nga niya, i-ready na niya 1M niya eh. For sure talo siya dyan, hihi. Pero lang usapan dyan, walang tatalo sa masaya at buo ang pamilya." Pero tama naman comment ni John P. na mas mahalaga na meron kang happy family compare sa 1M. May isang netizen naman ang nagtanggol kay Jerry Andres. Sa mga kunwaring fan, pinagmukhang pera si Ate Jelay. Respeto, naghihil pa siya. Pinapahanap niyo ng iba, marunong pa kayo kay ate. Isang netizen naman ang bumara kay John Gutierrez. Badger, wag agad-agad, uy. Kung saan man magiging happy si Jelay, suportahan ko siya. Pero Diyos ko, ayusin mo muna sarili mo. On your own. Be worthy. Tsaka ikaw magpapatalo ng 1M para mas masaya. Lahat naman po hindi mapapalitan ng pera. Pero ang tao, paulit-ulit mo tinulak palayo sa'yo, panigurado pag yan napuno at lumayo sa'yo, wala nang balikan yan. Money can't buy happiness, but a happy family can give you pure happiness. Kaya umayos ka na sir, para makamit mo na yung pangarap mo na masayang pamilya. Though she can build this happy family without losing the 1M, building it with a man she truly deserves. Never nabibili ng kahit anong halaga ng pera ang pagkakaroon ng masaya at kumpletong pamilya. Doon tayo sa tunay na pagbabago para sa buo at masayang pamilya. Isang netizen naman ang humamon kay John Gutierrez. Haha, kau na magbayad ng 1M. Bayad na kami. Basta seryoso ha, happy family dapat. Rurupok na kami. Sige, payag na, pakabait ka na. Kahit kailan, hindi mapapantayan ng pera yung magiging happy family na mabubumo nyo. Isang netizen naman ang nagpayo kay Jerry Andres at kay John Gutierrez. Ayon dito, pag nakinig kayo sa opinyon ng ibang tao, talo kayo at Jerry Andres at Easy Money Badger. Sabi nga, hindi lahat makukuha sa pera. Nobody's perfect. No people perfect. Lahat tayo nagkakamali. Yung iba kailangan magkamali ng maraming beses para magising sa katotohanan at ma-realize ng gusto ang pagkakamali. Muli namang pinasaringan ng netizen na nag-tweet tungkol sa 1M ni Jerry Andres si John Gutierrez. Ayon dito, anong feeling na dinadaan ka na niya sa pusta? Sana you will find your happiness at makatagpo ka ulit ng tulad or mas higit pa sa taong pinariwala mo lang, Mr. Gutierrez. Isang netizen naman na tila ayaw at bisang ayaw na makipagbalikan pa si Jerry Andres kay John Gutierrez. Ayon dito, makakahanap din si Melabs Jelay ng tunay na magmamahal sa kanya. Tapos, bubuo sila ng kanyang pinangarap na happy family. Yung 10k mo, i-ready mo na. Ay, kung nasan ka man, handa mo na yung 10k mo. Nanonood ka ngayon, handa mo na. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga Chicks Maps.